Hi guys, nandito po tayo sa Max Restaurant and this time bibili po tayo ng cake at saka kung ano pang mga pagkain. Surprise natin to guys, hindi niya alam. Okay? So today is October 21, 2021. Birthday po ng labidabs ko. Okay, so surpresahin talaga natin siya ng hindi naman bongga pero at least mararamdaman niya na na mahalaga siya. Mahalaga ang araw na to. Okay. So bibili po tayo ng mga pagkain na hindi niya alam. Hindi rin niya alam na nandito ako sa Max at hindi rin niya alam na may pasalubong ako or bit-bit for him. Kasi galing ako ng work, diretso na po ako papunta dito. Yun. So, ito na guys ang ating pick from Max Fried Chicken. So, ito na po siya. Tingnan natin. Iyon. Happy birthday, mahal. Guys, nandito na tayo sa bahay. Nasa elevator na po tayo. So, here, third floor po tayo. So, pasok na tayo sa bahay. I'm so excited. Yung mga dala ko para sa kanya. Guys. Natin siya. Ready ko. Oops. Oops. Mahal! Mahal, can you please open the door? Mahal! Knock knock! Knock knock! Marami kasi akong dala. Happy birthday! It's your birthday. Happy birthday. It's your birthday. Happy birthday. It's a great day. That's what we say. It's your birthday. Happy birthday. It's your birthday. Happy birthday. It's a great day. That's what we say. Happy birthday.